kay mag-attend mi sa meeting sa mga sa purpose tanan senior citizen o purpose. Pamana kog attendance di ay. Daghang salamat ang tanan sa pag-iikot. Lagi si Konsal RGA, mabrangyan tayo. Pakomang panay, insulasyon hibit, ang kaya. Hindi na sunod natin, guys, kinayin pa kung kasunod, ako lang yung ikuan. Okay, so to formally start this first semester Garnet Assembly, akong tawagon si Honorable Abilino Jibihag at kapitan para sa ako ang opening. I'm sorry. At akong tawagon, ang ako ang SA Chairman, Honorable Lee Jasmine Avila para sa opening remarks. To the personnel of the different sector dili sa ato ang barangay, and to my youth, to my Sangguniang Kabataan Council, and to our esteemed barangay official headed by Honorable Abilino Jibihag, maayong buntag. First of all, it was my great privilege and honor to stand right before you today.